Naman din. Dali, bilisan mo dyan. Pati maliliit din. Kasi malili mo, ito tayo lalagay dito sa sakong pandikit ko. Binibilang mo? Baka makalaber. Hoy, dahan-dahan. Ah, dito na. Baka matamaan ka dyan. Gaya, hanggat di mo napuputol yung isang yan. Gaya, para saan hanggat yun yung malulusaw din. Kaya mo yan. Yan, mabibiyak na. Huwag na, baka mamaya sa tuhod ang diretso. Mga ilang papatak, mga 100 pesos sa gayaan. Yan ay biyak na. Kaya nyo yan siya. Antay mo na eh. Hanggat hindi namin. Yeah. Tagilid din. Uy, mamaya baby, ayos yan. Huwag ka nakapit sa papa at ay nagsisibak. Putol. Galing. Iba na yung mga tabihan dapat. Ano? Yan! Hindi pwede pa kami sa tuhod. Diretso. Alay, biyak na. Baby, wag ka dito. Baka matalsikan ka, baby. Baby, dito, dito. Alay. Baka gani, otoy. Pagod.